Yan, naka-record yan. Ayan, no? Nagre-record din yan. Kitang-kita, oh. Ngayon, hindi ka nakikita ngayon dyan. Sa isang layer ka na, hindi ibig sabihin, lagi mo ka na. Yan, okay. Okay. Baka nang dito ka ganyan, yan. Pagkat mamaya, i-reviewin mo lang yan mamaya, makikita mo dito kung talaga nakasagad na siya. Ayan, kunti pa, di ba? Ayan, tingnan mo to. Kunti pa sa dulo. Dapat hanggang sa mga ganito siya, itim mo. Sige pa. Kita mo? Ayan, kailangan ganyan, nakaganyan na siya. Yan. Bakit bumaba? Bakit mukha ko nakikita ko na? Ha? Yan. Yan. Ilagay mo muna mga temporary lang sila para malalagyan mo na siya ng mga ganyan. Tingnan mo, yung ibang kanto niyan, walang ano ha, wala, hindi T. Ayan o. Ha? Hindi yun, hindi ito, ganito. T sa likod. Ayun nga oh. Sa harap, ganito lang. 1, 2, 3. O, diba? 1, 2, 3. Yan. Kasi ano naman yung harap yan. Yan sa tapat mo, diba? Ngayon sa harap, iyon ang ano, hindi ito. Kasi magtatatanggal na naman tayo ni mamaya. Yan, puro ano lang, puro il. Yan, puro ganun lang. Ganun din yan hanggang doon sa dulo. 4 na ganyan. Yan. Kasi magdudugtong ka pa mamaya dito, di ba? Yan. Ito baliktad. Ito, yan. Yan. Kasi kailangan magdudugtong ka dito, di ba? Baliktad yan. Ayusin mo yan. Yan. Kasi maglulugtong ka pa isa pa sa ano, yan. Ngayon, sa likod, yun ang mga T. Ito tama to. Ito T, ito. Ito dulo, ganito. Yeah. O yan. Ito ang dulo, yan. Dito. Kita-kita yung ina-assemble mo, ayan o.
Dito sa harap. Oh, Mali ito. yan. Ganito yan, di ba? Ito na yan. Itong harap. Oh, harap yan. Ito. Yung may mga tubo yun sa tabi mo. Yan. Hawakan mo sa dyan. One, two, three. Andito ko na sa third floor. Hawakan mo nga sa dulo para yan. Ika. Nagaling-galing. Doon, pag ano nga pala ang hangiran, Yan, ilagay mo yan. Pag ganyan ang hangiran, di ba? Diyan lang ang hangiran eh. Oh. Yan. Dapat may isa dito. Oo. May isa pa dito. Kasi, isa pa dyan, ito. Asan? Tanggalin mo yung isa. Nakatalikod din. Ha? Nakatalikod. Pihitin mo, pihitin natin. Yan. Ayaw mo nakatalikod. Parang sinukat lang ito dito, ayan Yan Yeah. Di ba? Very good. Okay. Halalay mo dyan.
Tapos mo dyan sa kanto. Kasi ito nasa gitna to dapat ito. Yan. Yan, ganyan. Silahan, papuntahin mo muna dito para hindi tayo mahirapan. O sige, silahin mo dyan. Sa kanto. Yan, dyan. Yun. Yun. May bulsa pa pala ito sa ano? Ha? May bulsa. May? Lalagyan naman sapatos. Oo. Oo, yan, no? Oo. Oo, yan, ganyan na siya. Oo. Ito siguro, Lalagyan ko yan ng ano. ng ano da. Hindi po yung ganun lang para hindi siya, kasi hindi pwede ganyan dahil pag isinara mo yan, ganyan. Ihip muna ako. Yan. Ihip muna.